Hello guys! Good morning! Nandito po tayo sa Port Pal, Taganito, Surigao. Yan pong mga barko po niyan ay mga survivor of bagyong oddett in Surigao. So, yan pong mga malalaking barko ay mga foreign vessels. So, mga LCT and Tugboat. Dito po tayo sa ports of Surigao. Mga nature. Oh, wow. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.